Tatang Butakal, Buibawang, kayong lahat mga kupal kayo. Ang lakas niyong magyaya ng tagay pero hindi kayo marunong umambag. Ano ngayon? Kasalanan mo yan. Bakit ka umambag? Hindi na nga kayo umambag. Kayo pa ang matakaw sa pulutan. Bakit? May naiambag naman kami Yung isang pirasong hilo, hindi pa ba sapat yun? Uy Bawang, anong pinagsasabi mo? Mas matigas pa ang ari mo kaysa hilo na naiambag mo. Hayop ka! Bakit naman kayo magalit? Kung uminom lang kami, wala naman kaming pira eh. Nagyaya pa kayo. Wala naman pala kayong mga pira. Kaya yung pangbayad ko ng utang na gamit ko tuloy. Yan kasi, naniwala kayo kaagad. Tuko, kurukong ho. Ang dami niyong satsat. Tapusin na natin to. Tubol, Trangwet, sugurin nyo. Yes, boss. Tarawit! Tuko! Pinatay mo ang aking mga kasama! Papatayin din kita para makitagay naman ako sa lamay mo! Butakal, puro ka nalang makitagay. Mahilig ka talaga sa libre. Palibhasa, ang kapal na mukha mo. Tingnan lang natin ngayon kung sinong paglalamayan. Huwag kayong mag-alala. Pag ako ang namatay, ililibre ko kayo ng tagay sa impyerno. Kahit hindi na kayo magambag. Ako na ang bahala sa inumin at pulutan, mga hayop kayo. Ganun ba, Buibawang? Magtagay ka na lang mag-isa sa impyerno. Tuko! Rukong ho! Kahit sa buti pa kayo ng alak magtago, hanggat may mata ako, makikita ko pa rin kayo! Nyam, nyam, nyam! Ha! Butakal, kahit 10 milyon pa yung mga mata. Siya nga, nasa harapan ko na. Hindi pa rin ako nakikita. Ikaw pa kaya? Tapat ang puso ko at ito'y hindi magbabago. Tuko, huwag ka nang magugot. Patayin mo na sa Tatang Butakal. Dahil, mauyan pag nalasing. Hindi pa marunong maglinis ng kanyang suka. Puro kayo dada! Wow! Kung marunong lang sana kayo mag-ambag pagdating sa tagay, hindi sana tayo umabot sa ganito. Ang kapal kasi ng mukha nyo. Gusto nyo puro libre lahat.